my channel. It's me again, Mary. Konichiwa. So for today's vlog, we're going to SKYWALK MISHIMA. So here we are. Sobrang taas niya, guys. Ang daming tao ngayon, even though may COVID pa rin. Sobrang taas niya, guys. Yung asawa ko, iniwan ako. Hindi siya pumasok dito. Ewan ko ba. Pupunta tayo doon sa may sa may bridge. Ayan siya, guys. Ang daming tao. Ang init. Diyos ko. Ayan, pupunta na tayo dito. Ako, nakakatakot. Iniwan niya ako. Natatakot na siya sa akin. Ayan, guys. Tayong mag-isa. Para tayong tanga dito. Ako lang mag-isa. Tapos wala akong kasama. Ano ba yan? Konichiwa. Alo, kabahan ka, girl. Naku, ang taas. Pero nakabahan ako. Okay lang. Wala. Saglit. Babalik tara natin yung camera. Shaky yung pagkaka-video natin. Kanina, ngayon nakahinga na ako ng very very light kasi nandito na tayo sa dulo. Ayan siya, guys. Ayan. Nandito na tayo sa dulo. Kaya happy na. Ay, ang problema mamaya pagkabalik natin. Pagka pauwi na tayo. Guys, may mga food stand din dito. Ayan o. Ang cute. Hello, guys. So ngayon nga pabalik na tayo. Ayan, babalik na tayo dun sa kabila. Dahil pauwi na rin tayo. At maglalakad na naman tayo dito. Ayan. Medyo okay na yung weather ngayon. Unlike kanina, sobrang araw. Naku. Ang haba ng pila dun sa may zip line. Dun sa may zip line, guys. Ayun o. Ang haba ng pila. Gusto ko sana mag-zipline, kaya lang ang problema, ang haba ng pila. Ay, tapos mag-isa lang din tayo. Sino kukuha ng video, diba? Medyo mahangin. Kaya malamig-lamig. Kasi pa itong mga magbabarkada na ito. Dito nakatambay sa gitna. Shit, ang hangin. Ayun na, gaan siya. Ito yun, nag-exhibition ko. Wala ka, nakabahan ako. Open lang. Saglit na.